Ang ating usapin now is about fire investigation. So let's start with the definition of fire. Fire is active principle of burning characterized by the heat and light of combustion. This definition is provided by the Fire Code of the Philippines. And I believe in this definition because it is so comprehensive that will bring us to what is known popularly as the fire triangle. The fire triangle or elements of fire are the following. You have oxygen, you have fuel, and you have heat. This is the traditional fire triangle because the recent trend now talks of the fire tetrahedron. This is the fourth element, the uninhabited chemical reaction. Nung unang slides or YouTube presentation ko about fire, I explained the fire triangle. Traditionally, that's it. Fuel, oxygen, and heat. And I said that the fourth element under the fire tetrahedron is the uninhabited chain or chemical chain reaction. Today, I will discuss one of the elements, and that is oxygen. Alam mo po, the composition of dry air, yun, 78% is nitrogen. Like for example, now, I am inhaling oxygen, which is part of what you call the dry air. The percentage of oxygen is 21%. And in the discussion of fire, you need oxygen. So 21% is available sa ating paligid. In our environment, we have 21%. At ito'y liliit, it goes smaller if you go up and if you go down. So, kung siyempre, papunta ka ng outer space or stratosphere, the percentage of oxygen also goes down. If you also would like to go to the deeper or inner core of the earth, the oxygen is also diminished. Today, I will focus on oxygen. So, sinabi natin doon sa ating unang usapin na ang fire triangle composes of heat, oxygen, and fuel. So, I'll just prove to you na gaano ka-important ang oxygen. So, okay. So, sisindihan natin ito. Nakikita nyo, this is example of fuel. Then may heat na, di ba? Nasusunog ang papel. Di ba? Naubos na ang papel, may oxygen, pero naubos naman ang fuel, then ngayon, na-extinguish na rin siya. Okay. So, ang usapin is 21% oxygen. So, let me cite again and present to you the importance of oxygen, which is 21%. So with that, kita mo, I will extinguish this with the, kita mo, pag walang oxygen, na-extinguish. Nagkaroon ng vacuum. See? Kung walang oxygen, ang apoy ay namamatay. So, just like sa buhay, importante din natin ang oxygen. Ganon din sa apoy. However, in the study of structural fire, you need only
16% oxygen. Now, if you have 21% available oxygen, an ordinary structural fire needs only 16%. So you have enough oxygen available to start a fire. So yon ang importance ng oxygen. Ay pinakita ko sa inyo na I remove the oxygen, ang apoy ay napapatay. Then, ang next item is fuel. Sa fuel po, mayroong solids, liquids, and gases. So, example ng ating solid like this one, well, a glass, pag sobrang init na may melt din. So, this is an example of a solid material. Kahoy. It has a shape, it has a form. Nasusunog din ito. Di ba? Siyempre, combustible ang kahoy. Wood. Then, you have liquid. Di ba? Ito, lighter. Di ba? May laman na butane ito. Di ba? Pag gano'n, no? May laman ito. Example, pag yung LPG, liquefied petroleum gas. So, sa gas, example doon ang LPG. Sa liquid, example ang gasolina na binibili mo, like yung sa mga gas stations, di ba? Ang laman doon sa mga gas stations or yung gasolina, di ba? Liquid din yon. Pero yung sa gas, example, yung LPG, di ba? Baho. Kaamoy ka ng baho ng gasol. Ang gasol ay odorless. Yung baho na naamoy mo is a requirement by law for safety purposes. Because gas in its original state is odorless. So, yon. We discussed briefly what is liquid, gas, and solid. Di ba? Pinakita ko na sa inyo. Ang another element, briefly, ay ang heat. So, heat, mayroong conduction, convection, and radiation. So, ano yun? Ang isipin ninyo kung ano ang transfer of heat by convection, conduction, and radiation. Sa ibang presentation natin, we will explain in details ano po ang heat transmission. This is a continuation of our topic under fire investigation. In arson, ang definition ng arson is any person who burns or sets fire to the property of another. Or any person who maliciously burn or set to fire his own property or the property of another. Alam niyo po, pag sinunog mo ang isang bagay, that means may intention ka. Okay? Kahit sarili mo pang property yon, pwede ka ring makasuhan ng arson. Okay. So, please look at these slides. Yon ang ibig sabihin ng arson. Siyempre, ang tao na yon, ang tawag nun, arsonist. Okay. But in the Philippines, all fires are presumed accidental in origin. So, kung may sunog dito sa ating bansa
ang sunog na iyon ay generally presumed accidental. Okay? So, kita mo sa next slide ko, ang ibig sabihin, hindi automatic na arson siya. Okay? Pag may mga signs or evidence or mga physical evidence that will point to a case of arson, the arson provers or fire investigator shall establish the evidence. Diba? So, ulitin ko, all are presumed to be accidental in nature. So, pag may sunog kasi, di ba? During the investigation, kailangan it should be borne in mind that a fire always has two causes. Source of heat, which I explained that in my previous YouTube slides, and material ignited, meaning na nag-apoy. Okay? Remember, di ba? May source of heat and may fuel. Yung material that nasusunog, that is fuel. Of course, sinabi natin na ang Pilipinas jurisdiction na ang lahat na sunog are presumed to be accidental. However, even if it is accidental in nature, the arson or the fire investigator has still to look into the source or cause that lead to the fire incident. Ulitin ko, kahit ba accidental, titingnan pa rin. Diba usually maririnig nyo yan na i-blame sa electrical short circuit, di ba? Mayroong ganun. Common, no? So, accidental yon, di ba? Pero kung gitamper din yon, purposely to cause ignition or heat, there is now a design. Because in arson cases, you must remember, kailangan ma-establish natin ang tinatawag na intent. Yung intent na iyan, ma-prove natin with the design of the actor. Let us talk about alligatoring or checkering. Ito ay isang usapin. Kung gusto mong matrace ang fire's point of origin as well as the duration of fire, but itong alligatoring or checkering ay makikita lamang kung ang ating titingnan ay sunog na nasa wood. Hindi pwedeng sabing alligatoring pag ang ating usapin ay ang concrete or metal. Alligatoring or checkering of charred wood, giving it the appearance of alligator skin, or the other description is charring of wood. The deepness, kung gaano kalalim ang tama ng apoy sa kahoy, is also used for evaluating fire spread. It is also used to estimate the duration of fire. And the rate of charring of wood varies widely. So, sa isang usaping fire investigation, ito'y tinitingnan ng mga arson investigators or fire investigators para makita nila kung saan nag-umpisa ang apoy. That way, pwede kang gagawa ng initial findings kung saan nag-umpisa ang sunog.
alligatoring or checkering, ulitin ko, ay makikita lamang sa kahoy. Ang isang example doon na kung, di ba, ang kahoy pag natamaan na lalong malalim na ang kinain ng apoy. So, the checkering, parang nag-cubes, no? Yung crack doon sa wood. As makikita mo sa aking background or aking slides. Kung lalong liliit yon, that only shows na malalim na ang nakain ng apoy. Or kung nabutas na yung kahoy. So that means most likely doon ang intense heat. So this is again being looked into by the Arson probers. So today, at least may idea ka na kung anong ibig sabihin ng alligatoring or checkering sa usaping sunog. Ang ating usapin ngayong araw na ito is ito ay isang sakit ng tao na pinag-usapan doon sa usaping fire. Ito ay tawag na pyromania. Ang ibig sabihin nito is a type of impulse control disorder that is characterized by being unable to resist starting fires. So, ang tawag doon sa taong ganito ay pyromaniac. This is a person who has an uncontrollable impulse to start fires. Usually, sa usaping sunog, may mga taong sila ang magsunog at nag-enjoy sila sa pagsunog. At dagdagan pa nito, sila pa ngayon ang tatawag doon sa fire department. At sabihin, may sunog. Pero yun pala, sila ang nagsindi or started the fire. Itong mga taong ito ay tinatawag na pyromania. So, ang tanong, paano? So, sinabi ko nga, ito ay isang mental condition. So, may mga tao ba dito sa ating bansa? Marami. Sa ibang bansa, yeah, because ito'y isang mental condition na gusto mong mag-enjoy na makakita ng nasusunog or susunugin mo, that way you will be satisfied. May mga tao nga na nag-enjoy sexually, di ba? While nakatingin sa isang babae na sinusunog or something that has something to do with fire, yun ay pyromaniac. Ikaw ba ay pyromaniac? Subscribe to my channel. Today, pag-usapan natin ang fire extinguisher. Alam nyo ba na ang inventor ng fire extinguisher ay si Captain Manby, George William Manby. This was sometime in 1819. Pero ngayon, of course, na-improve na. From the time he invented it, medyo na-improve na masyado ang extinguisher. But I'm holding now a fire extinguisher. A fire extinguisher, ito ay pwedeng pangpatay ng apoy. At alam nyo ba kung paano natin gamitin ang fire extinguisher? So, kailangan natin i-explain today para doon sa nanonood at doon sa mga taong hindi pa alam kung paano gamitin ang fire extinguisher.
Ang fire extinguisher na ito ay pwedeng pangpatay ng apoy. Makikita mo sa decals, may A, B, C. Ibig sabihin, itong fire extinguisher na hawak ko ay pwede siyang pangpatay ng ordinary fires galing sa mga papel, kahoy. Yon ang ibig sabihin ng Class A fire. Dahil ito ay tinatawag din na dry chemical na fire extinguisher, itong hawak ko ngayon. Pwede rin siyang magpatay ng apoy na ang source of heat galing sa tawag natin electricity. Diba? So that is why if you look at the EBC fire, diba? Class A is we'll call the wood. Ang class C, electrical fire. Pero yung class B, yung mga liquid or flammables like gas. So kung makakita ka ng A, B, C fire extinguisher, ito ay epektibong pagpatay ng mga apoy na galing sa kahoy, papel, kuryente, sa mga gas or flammable liquids. Sa fire extinguisher, para makasiguro ka na ito ay still reliable, tingnan mo ang gauge. Pag ito'y bumaba na, meaning hindi na siya bubuga ng kanyang extinguishing agent. At kung ikaw ay pupunta doon sa apoy, di ba? Bago mo gamitin ito, kasi, di ba, kita mo itong hinawakan ko. Dito mayroong pin. Yung tawag nila, pin. Pag ito'y iikot mo, yon, maputol itong lock. Tapos, di ba? Kita mo, tingnan natin. Let us now putulin natin yung lock. Di ba? So, kita nimo. Tapos, tanggalin mo. Pag tanggalin mo yon, pwede ka nang magtuyok ng apoy, magbuhos. So, kailangan tanggalin mo siya. Okay? Balik natin ulit. Tanggalin mo lang siya kung ikaw ay malapit na sa fire base. Otherwise, pag maaksidente mo na press ito, pagdating mo sa fire area, ubos na. So, ito ay very important na mga proseso. Ito, ang pin. Usually, tanggalin mo lang, ulitin ko, pag malapit ka na sa apoy. Kasi pag hawak mo na ito, pag na-press mo yon, lalabas. So ito ay very important. Sinabi ko na kanina, tanggalin mo lang itong pin pag malapit ka na sa base ng apoy. Pag malapit ka na, tanggalin mo, pero hawakan mo itong hose. Hindi ka hahawak na parang hahawak ka na nagpasiksika. Dapat grip. Firm grip. Tapos, tanggalin mo itong pin. Di ba? For illustration purposes, ibalik lang natin para hindi natin maka-aksidente tayo. No? Kasi ubos ang ating... so, pag nakita mo na ang apoy, siguro mga 1.5 o 2 meters, doon buga mo. So, ang keyword ng ating fire extinguisher, pass. Pull, aim, squeeze, and swipe. Ganon. Pass. Pull, di ba? Tanggalin mo tong pin. Aim, tapos squeeze mo. And swipe. So, sample lang ito kasi later on we are putting a
our Howdian Fire Institute firehouse, soon we will have our actual demonstration of this. So, ulitin ko, fire extinguisher, pag bumili ka, unahin mo, PVC, then dry chemical. Ito ay kailangan mo sa mga building or sa bahay. So ito ang ating usapin na fire extinguisher.